Anak, anak. Nakakain ka na ba ng almusal, anak? Oo. Nakita mo si Bobby? Hindi. Teka nga. Bobby! Ikaw din magsalita dyan. Bobby, nagluto ka na ba ng almusal? Hindi pa po. Pansit, gusto mo? Opo. O, bumili ka ng pansit. Ayun, pera. Tawagin mo si Mario. Si Mario, tawagin mo. Bobby, tawagin mo si Mario. Mm. Sabi ko sa kanya, kumain siya ng almusal palagi. Sobra niya ng payat. O ikaw, lagi ka naman tulog ng tulog ngayon. Yung kapatid mo bumili ng pansit para mag-almusal.